So good day guys. So for today, meron na naman tayong i-unbox at i-review based on my first impressions. Isa tong helmet na to sa mga hottest or one of the hottest selling helmets ngayon sa Philippines. So without further ado, is the Shifter R2. Itong Shifter R2 na to is matte titanium and R2 meaning the second gen nila kasi may R1 si Shifter. So sa box, ikumpara ko lang. Meron kasi ako ditong box ng Evo XR03. So pakita ko lang. So ito. Di hamak na mas maliit yung box ni Shifter compared sa Evo. And then, yung print niya sa box, ito. So, makikita natin dyan yung size, some reminders, yung colorway, price, model. Yan. So, buksan natin. Nga pala, na-avail ko to sa Team Graffiti Pasig branch. And nakakatuwa kasi may freebies na t-shirt ng Team Graffiti. So actually marami kang pagpipilan doon ng freebies eh. T-shirt, merong helmet holder, etc. Meron din silang free clear lens. So by default kasi ang Shifter R2 is naka-smoke lens. So may free silang clear lens. So try natin mamaya ikabit. And then yung mismong helmet. So may free dust bag and syempre naka-print yung brand ni Shifter. Ito siya, Shifter R2 matte titanium colorway, and ito yung side, front, ito yung back. So si Shifter R2 Rapid helmet na non-graphic yung design or like this yung mga mono colorways are currently priced at around 3,250 pesos. And then siguro yung isa sa unang mapapansin ng mga consumers at hindi lang naman ako yung nakapansin is yung logo niya. Yung logo niya kasi is medyo may kamuka. So kayo na lang maghanap kung sino yung kamuka. So reminder lang, yung i-share ko na description and yung materials or specs ng Shifter R2 Rapid is hindi ko rin nakuha sa isang website na minamanage by Shifter. So same with Evo, ganun din, wala akong makitang website specific for this. Meron lang mga Facebook page. So yung i-share ko dito sa video na to is galing lang sa mga online distributors or sellers. Quick summary, si Shifter R2 is a full face racing type helmet. So racing type in terms of aesthetics, again sa itsura niya, sa physical appearance niya. And then ito ay dual visor with quick release na strap and may aggressive looking na spoiler. So based doon sa descriptions online, so si Shifter is crafted and targeted to be a sports and touring helmet. So umpisahan natin sa physical appearance niya, no. So kung papansin natin, aggressive looking si Shifter R2 Rapid. By default, smoke lens yung naka-install kay Shifter R2 pag binili nyo siya. And dual visor itong helmet na to. So may sun visor na siya. Ito yung toggle ng sun visor niya. Yeah. And then, in terms of ventilation, meron siyang chin vent or front vent. Ito. And then, meron din siyang top vent. And tinesting ko naman to kanina. Hinipan ko and may tumatagos naman hangin. So, hindi siya display lang. Ventilation talaga siya. So, meron siyang 4 stripes na design dito sa left and sa right. And nandito yung logo niya. Sa likod, meron siyang built-in na spoiler and yun, may ventilation din siya sa likod. And then yung printed brand Shifter. Yung stickers, it is DOT and ECE Certified helmet. Yan. Yun lang naman yung sa labas. And then sa seals niya, ito. Okay naman, mukha namang quality yung pagkakagawa. And ganun din sa seal dito. Tapos, ito namang seal na to is hindi siya plastic, parang ano siya, mixture ng plastic tsaka rubber kasi medyo malambot. Yun. Yung holder toggle ng visor niya is kulay pula. Yun. And then, punta tayo sa baba. Meron siyang chin curtain na removable, mesh material sa labas, pero sa loob is parang foam.
So gusto ko tong chin curtain niya compared dun sa ibang brand na nasa price range din itong helmet na to. And then dun sa helmet strap, quick release type yung helmet strap niya and reinforced naman. Tigas. Tapos yung foam, hindi siya super kapal pero comfortable naman kung gagamitin mo kasi malambot. Pero kung ikukumpara ko siya doon sa isang helmet na ginagamit ko lagi, yung HJCC 70, mas makapal yung HJCC 70 compare dito. Pero in terms of comfortability, I think comfortable naman to kasi malambot. Pati sa likod. So yung design ng paddings niya, ito, yung ginamit nilang coating is carbon fiber like. Tapos may gray line and may red stitches sa loob. Nga pala, si Shifter R1 version or yung first gen ng Shifter Rapid helmet is may lock dito sa visor. Pero itong R2 is wala na. So, para sa akin, mas okay kung niretain yun, yung lock sa visor kasi it adds to safety ng user. And then, may breath guard na rin siya. Removable din to. And yung paddings niya, removable and washable. So yung weight pala nung helmet nito is 1,450 grams plus minus 50 grams. So mapapansin nyo yung shell niya is hindi ganun kalaki tignan. Kaya I think it adds up to bakit mas magaan siya dun sa competitor niya. So game, isuot natin. So by the way, large pala yung size nito and tama yung expectation natin. Comfortable nga yung foam niya. Yan. So ito yung front. Ito yung side. Ito yung back. Pag nakasara yung visor, so para naman doon sa mga nag-glasses sa helmet, pakita natin kung pwedeng mag-glasses. Ayun, pwede naman. Comfortable din naman. So di naman siya umiipit dun sa gilid ng tenga ko and yun, okay naman. So i-add ko pala no, yung helmet visor niya is may leveling din. 1, 2, 3, 4. Yun. Pakita naman natin kung paano magtanggal at magbalik ng visor ng Shifter R2 Rapid helmet. Para matanggal yung visor, may nakalagay naman na arrow pababa to open. So yun. Push mo lang pababa tong red toggle. And then, angat. So yun. Ganoon din sa kabila. Kabit natin tong free clear lens ng Shifter R2. So pabaliktad lang na process. So ipasok mo muna yung parang lock niya, ito. Pasok mo lang papunta dito and then push mo pababa itong toggle. Same kung paano mo siya tinatanggal. Yan, push. Ganun din sa kabila. Yan. Tanggal natin yung film, testing natin kung ano itsura pagka naka-clear visor. Ito yung itsura niya. Side. Tapos try natin pag nakababa yung sun visor. Nakalimutan ko rin banggitin, yung visor niya, both yung clear lens, yung default na smoke lens, at saka yung drop-down sun visor niya is optically correct, meaning hindi siya distorted or hindi nakakahilo. Hindi siya distorted, meaning hindi siya nagwe-wave. So naipakita naman na natin in high level, based on my first impression, kung ano yung kayang i-offer ng isang Shifter R2 Rapid helmet. Punta tayo dun sa nagustuhan ko sa helmet na to. Una is, mas magaan siya compare doon sa helmet na ka-range niya ng price. And pangalawa, yung chin curtain niya, gusto ko yung pagka-construct. Ayan.
Yung chin curtain niya, mas gusto ko yung pagka-construct kasi mesh yung labas, tapos foam na selyado yung loob. Good thing siya for me kasi yung wind noise I think talagang mababa. Pero i-validate natin yun once we have that chance to ride with it. Ang isa sa mga nagustuhan ko rin sa Shifter R2 Rapid Helmet is yung minimalist design niya. So napakasimple niya, and personally, sa sarili kong pananaw, mas gusto ko yun. So aggressive looking siya pero at the end of the day, minimalist pa rin naman yung itsura niya. Isa sa mga nagustuhan ko rin is yun nga, dual visor na tong helmet na to. And sa halagang 3,250 pesos, meron ka ng smoke lens plus a clear lens. It's up to you, di ba, kung saan mo gagamitin. And add ko lang din dun sa isa sa mga nagustuhan ko is mas magaan to compared dun sa ka-range niya ng mga helmets. So, ranging from 1,400 to 1,500 grams compared dun sa mga ka-range niya in terms of price. Pwede yung pang long ride kasi pag mas mabigat yung helmet mo, mas nakakangawit yun. Punta naman tayo dun sa di ko nagustuhan. Ang di ko lang nagustuhan is nung tinanggal yung lock ng visor dito sa may front. Maganda sana yun kasi it adds up to the safety nung gumagamit. Kasi isa lang din sa medyo siguro psychologically nagbi-bring up ng doubts sa mga consumer is same with Evo, wala rin kasi akong nakitang website na maintained and owned by Shifter R2. So maganda sana kung may ganun kasi at least yung legit specs and legit description ng mga helmets, dun mo makikita. So, and then dun tayo sa next question. Sulit ba yung Shifter R2 helmet? For me, yes. Kasi unang-una, striking yung look niya. Napaka-minimalist, napaka-angas, napaka-pogi. And sa price niya na 3,250 pesos with the proper ratings here at the back, I think it's a good buy helmet. So abangan nyo nga pala guys, no, sa next videos natin. Gagawin ko ng comparison si Shifter Rapid R2 helmet and si Evo XR03 na pearl white. So gagawin natin to ng comparison and isasama ko na din doon sa video na yon yung actual usage or pag ginagamit na siya in actual sa labas when we ride. And i-add ko na lang din, no, nung binili ko kasi to, nakakatuwa kasi may mga freebies. So kaya gusto ko bumibili sa Team Graffiti. Ito, may mga free stickers. Mga free stickers ng Team Graffiti. And eto, nakuha ko rin to. Actually, 2 pieces to nung binili ko yung Evo helmet. May kasama siyang helmet holder. Hindi pa nga nabunas. Ang 2 piraso to. And yung latest, nung binili ko tong Shifter R2 helmet, may kasamang Team Graffiti t-shirt. So, choice mo naman eh. Parang dry fit yung tela niya. So, yun lang. I think that's all for our review. And abangan nyo, nabanggit ko nga kanina, na video comparison ng Evo XR03 Shifter R2 Rapid Helmet. And siguro sama ko na rin si HJCC 70 dun sa review na yun. Ang reason kaya hindi ko ma-review kasi hindi pa dumadating yung ating action cam. Gusto ko sana pag na-review natin siya, may action cam na. And yun lang. I hope natulungan ko kayo, lalo na yung mga naghahanap dyan ng helmets na bibili pa lang, ranging from low tier to mid tier na mga helmets in terms of the price range, the look. And wrapping up this video with the same phrase that I always say, all is well. Kampay.